kagustuhan, pakangat na inaasam, di mapipigil ni numan. Maaabot lahat ng iyong inaasam, kasipagan ng sagot, salat ka man sa kayamanan. Buksan ng pahina ng mga aklat ng karunungan, edukasyon ating kailangan, kamamangan ating iwanan. Peace! Ating lilipalin, ating papawin, ating tanawin, bagong pag-asa ay muling tatanawin. Kinabukasan pag-ibayin, pilitin mong gawin, gusto ang pagsisika, pag-asa ay yakapin, edukasyon ang kayamanan ng kahit ninuman, isang pangarap ang tutupad, pagsisikapan ng lahat. Gusto ang pagsisika, kaya mo yun, kaibigan, mabubuo isang pangarap. Good day, everyone! Welcome to the Learning Session 1 Ridge-to-Reef Virtual Field Trip of the 5th National Climate Change Conference. I'm Renzel Rarang from Paradise Farms National High School, Division of San Jose del Monte, Bulacan, Region 3. And I am Nadine B. Garcia from Palucubuan Senior High School, San Juan East District, Division of Batangas Province, Region 4A, Calabarzon. We're your hosts for today. To all our viewers throughout the Philippines and our DepEd family, we encourage you to please share this live stream to others so that more people can join in this important discussion. Before we begin, we must first to slow down, breathe, and be present in this moment. Let us begin with the mindfulness practice. Maraming masyadong nangyayari at mabilis ang panahon. Kaya kumalma at sumabay sa ating breathing exercise. Ihanda na ang ating mga sarili. Humanap ng tahimik na lugar, umupo ng tuwid, at panandaliang huminto upang bigyang pansin ng paghinga. Sabayan niyo ako at ang araw sa pag-inhale at exhale. Tandaan, inhale sa ilong at exhale naman sa bibig. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Kamusta ang inyong pakiramdam? Sana na-relax kayo. Laging tandaan, alagaan at mahalin ang sarili. That was so relaxing, and it's just a few short minutes not to help us start our day, right? Oo nga, Renzel. I should really practice this daily para mabawasan naman ang stress ko. Anyway, let's begin. Yesterday, we talked about why biodiversity is important to achieve climate stability. We also listened to the real-life stories of the youth on how they took concrete action and started their own initiatives to help save our environment. And now, let us listen for the opening remarks from the Undersecretary of Administration, Undersecretary Alain Del B. Pascua.
Magandang araw sa inyong lahat. It is an honor to speak to you in today's learning session of the National Climate Change Conference. This session will give you more knowledge on the Ridge-to-Reef approach through a no less than a virtual field trip. Together with our partner, the Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation, we will learn about this holistic intervention for our coastal areas. Marine habitats and coastal wetlands are some of the most biodiverse ecosystems on the planet. Our country has many of these sites, rich with animal and plant life. Using the Ridge-to-Reef approach ensures that these ecosystems are protected and will at the same time demonstrate sustainable approaches and provide a better economic understanding of the relationship between salt and freshwater ecosystems. Ayon sa International Union for the Conservation of Nature or IUCN, ang mga well-managed coastal at estuarine ecosystems ay nagbibigay suporta sa kabuhayang nanggagaling sa pangingisda at turismo. Ang mga wetland at marine environments, kasama na ang mga coral reefs, ay nababawasan ang panganib na mapinsala kapag malusog at malinis ang mga ilog. Ang mga baybayin at river deltas naman ay sumusuporta sa mga malalaking syudad ng mundo, pati na rin sa mga small island nations. That is why it is very sad to hear that based on the report from the Intergovernmental Panel on Climate Change or IPCC, the increase in biodiversity loss is becoming clearer and more severe with every passing year. Remember, if we lose this biodiversity, we lose the food, water, energy, we lose the raw materials, the medicines, we lose the cultural and spiritual well-being it provides. If we learn more about these issues, we will pave a new and more positive future that will allow nature, people, and the planet to thrive together for generations. This National Climate Change Conference is a very good platform to talk about the importance of biodiversity. Today, we must take this opportunity to learn more about the Ridge-to-Reef approach to be able to find more ways to protect our environment. We also need to look at what is happening across our planet right now and to face the harsh reality that our safety is in fact in danger. We need to make a difference today. We need to find ways to save our planet together. Sana ay sa pamamagitan ng virtual field trip na ito ay inyong matututunan at lubusang maintindihan ang pamamaraang Ridge-to-Reef at magamit ito para sa kinabukasan ng ating bansa at ng buong mundo. Mabuhay kayong lahat. What an inspiring message to start off our program. As what Undersecretary Elaine Pasqua said, the loss of biodiversity has become more severe every passing year. And with its loss, we also lost the food, water, energy, raw materials, and others. So in a nutshell, we should protect biodiversity. I definitely agree, partner. We need to make a difference today. Like what Undersecretary said earlier, we have to create a positive future that will allow nature, people, and planet to strive together, especially when we are dealing in our environment and in biodiversity. Because if we neglect it, there is a possibility of losses of our most necessities. Let's start now and make a difference. Thank you so much, Undersecretary. Now, we are super excited to present to you to a first in the history of the National Climate Change Conference. We are going to a virtual field trip.
This is the Ridge-to-Reef Virtual Field Trip by the Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation. Munting paalala sa ating mga viewers. Kayo ay maaaring manalo ng exciting prizes kung kayo ang unang makakasagot sa mga tanong mamaya sa ating virtual field trip via Facebook Live comments. Plan International will sponsor the exciting prizes. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-share nyo na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. At sabay-sabay tayong mamangha at manalo ng mga exciting prizes. Wow, na-excite ako sa field trip na din. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakalabas ng bahay at gumala. At exciting ito dahil may papremyo pa. Nako, magko-comment ako mamaya. Malay mo, ako ang manalo. Tuwa at kaalaman ng ating makukuha dito, kaya... Wag na nating patagalin pa. Tara na at samahan niyo kami sa Danjugan Island. Magandang umaga sa ating lahat. Ako si Seth at sobrang excited ako ngayon sa ating virtual Ridge-to-Reef Field Trip. Ready na ba kayo? I hope you are ready kasi pupunta tayo sa isang napakagandang isla na ang pangalan ay Danjugan Island. At may kasama tayong mga bibo sa ating field trip, si Ranger Noah at si Ready Kid. Sila ay sobrang excited na rin. Pero, bago ang lahat, gusto daw nilang malaman kung taga saan kayo. So, saan kayo manggagaling? Ano ang dadalhin nyo sa field trip papuntang Danjugan Island? I-share ang sagot sa chat. Si Ranger Noah ay mukhang mahilig mag-picture at may dala siyang camera. Si Ready Kid naman ay may dalang first aid kit sa ating field trip. Very good. Kayo, ano ang gusto niyong dalhin? At saan kayo manggagaling? Wow! Mukhang galing Luzon, Visayas at Mindanao ang mga mag-field trip ngayon. Yung iba, magdadala daw ng swimsuit at snorkeling gear. Yung iba naman, binoculars ang gustong dalhin. And speaking of binoculars, hanapin natin ang ating destinasyon. Nasaan kaya? Ayun! Yan, eto siya. Ang Danjugan Island. Ang ganda! Pero teka, nasan ba ang isla na ito? At paano tayo makakarating doon? Danjugan Island is in the Visayas region, more specifically, Negros Island. From Bacolod City, the capital of Negros Occidental and nearest city na may airport, it is a 150-kilometer drive to the town of Cauayan. The island is located 3 kilometers off the shore of Barangay Bulata, Cauayan. Pero, bago tayo bumiyahe, let us pause for a few minutes. Loving Father and Creator of all, we come to you today deeply grateful for your creation. We pray that you keep us safe and be with us in this meaningful journey of deepening our appreciation for your creation, that we may become better stewards of your wonders. We humbly give you praise and thanks. Amen. At ngayon, ready na tayo bumiyahe. Kailangan natin sumakay ng eroplano para makarating sa Negros. Pagkatapos, sasakay tayo ng bus papuntang Cauayan. Pagdating natin sa Cauayan, sasalubungin tayo ng boat o bangka. O ayan.
Wow, ang ganda-ganda, no? Napaka-perfect pa ng panahon. At pagkalipas ng mga 20 to 30 minutes, nakarating na rin tayo sa isla. Welcome to Danjugan Island. This is Maury Lagoon, where we will begin our reef to Ridge-to-Reef Field Trip. Exciting! And here to welcome us to the island is my good friend Dave and Danjugan's resident white-bellied sea eagle, Amihan. Good morning, Dave and Amihan! Hello, Seth. Welcome to the island. And ang favorite naming animal dito, isa sa mga favorite naming animals is the white-bellied sea eagle. And the eagle can zoom in. Did you know? Ang eyes niya are so powerful that even if it's flying above the island, it can see the details below. So I will show you what Amihan sees from his perspective. Danjugan Island is a marine reserve and wildlife sanctuary 3 kilometers off the coast of Barangay Bulata in the municipality of Cauayan in Negros Occidental, the Philippines. The island is 1.5 kilometers long and half a kilometer at its widest point. It has 5 lagoons and is covered with limestone forests, providing asylum to many wildlife species that struggle to exist in the mainland. What once used to be a threatened and overfished area is now a protected sanctuary with a dazzling array of marine and terrestrial life. Today, the island serves as an outdoor classroom for students, a research area for conservationists, and a haven for tourists eager to experience nature at its purest. Danjugan Island is managed by the Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation. And as we say here, we saved an island, now we invite you to explore it. So that is the Danjugan Island introduction. I hope you enjoyed that very short clip. We still have a lot to go on this field trip. But let's go back to what has been mentioned about the Danjugan Island. It is a wildlife sanctuary and it is surrounded by a marine protected area. So ang tanong natin, anong mga kahulugan ng mga words na ito? Wildlife sanctuary and protected area. So, ang mga wildlife sanctuary, ito yung mga lugar kung saan safe ang mga hayop at saka mga halaman from being harvested or being exploited. So, we allow them to exist not because they're just beautiful, but they actually perform their role in the ecosystem. We know that when we protect wildlife species, we're also protecting our own species. And how is that? We hope to learn more in the rest of this field trip. Yung mga protected area naman, pwedeng terrestrial protected areas, ibig sabihin na sa bundok. Ito usually mga natural parks, mga mountains that are being protected over the years through legislation, either presidential decrees or national laws. But we also have marine protected areas. So some of them are locally declared by ordinances of municipalities, or they could also be nationally protected by a national law. So these two terms are very important. And do you know any wildlife sanctuary or protected area near you? Type sa Facebook comments and let us know. Baka meron pang mga lugar na hindi namin na-discover. So we will be very happy to know if there are other protected areas and wildlife sanctuaries near you right now, and we could learn more about them together. Now, wildlife sanctuaries and protected areas protect the biodiversity of the Philippines. We know
that the Philippines is one of the 18 mega-diverse countries in the world. Because of its 7,640 islands, ang dami-daming islands nito. And in those islands, we know that there are 240 terrestrial protected areas and 72 marine protected areas. The number could be more, of course, as other local governments are declaring more of these protected areas. Sometimes, though, some of them are what we call paper parks, nandun lang siya sa papel. It needs more improvement, needs more collaboration and cooperation of different stakeholders para talagang totoong protected ang mga ito. And in those 240 terrestrial protected areas and 72 marine protected areas, there's over 10,000 marine species. Very diverse. Imagine 10,000 of different animals under the water. There's also over 200 species of land mammals and over 600 species of birds. And listen, over 16,000 species of plants. Ang dami-dami. And what's even more interesting is that over 7,000 of all these species are endemic to the Philippines. Ibig sabihin, dito lang sa Pilipinas nakikita. So the biodiversity of the Philippines is a very important thing to the country. And this is what we are here for today, to learn about Philippine biodiversity in such a small island that is Danjugan. Our quest for today is to answer the question, how does biodiversity help keep our climate stable? Paano kaya? Well, in this field trip, we will be going through trail stations, and in each of these trail stations, we will be meeting conservation advocates who will tell us exactly how biodiversity helps keep the climate stable. They will also be introducing the habitats of these ecosystems and the wildlife that depend on them, and also how people are interacting with these ecosystems. Our first trail station is the beech forest and the mangrove forest. And the second trail station are for our seagrass beds and coral reefs. Our third trail station is for rainforests and rivers and forest coastal wetlands. O, diba? Parang nasa trend ka. Nandito na tayo sa beech forest and mangrove forest station. But syempre, para mayroon tayong konting adventure, we will be playing a word hunt. Meron tayong mensaheng dapat ibuo sa dulo ng ating field trip. Gamit ang mga salitang makikita natin mamaya sa trail. So, currently, ang mensahe na nakikita natin sa screen is mula blank, patungong blank, blank ang blank, tayo'y blank dahil sa blank, blank natin at blank dito rin, blank. Hindi ko talaga maintindihan. So, I mean, it doesn't make sense, of course, right now. That's why our adventure, our challenge is to find these words na pwede nating ilagay. So, if you have a pen and paper, be ready with them. And once you see a word on the screen, when we're visiting places in Danjugan like this, makikita nyo yung binocular icon and merong word sa tabi nito. And when we come back to the end of the trail station, pwede nating sagutin sabay-sabay. So nakita natin yung salitang gubat. At dito sa ating mensahe, pwede nating ilagay, di ba? So mamaya, pag may mahanap kayo, take a screenshot of this page if you want, and we will answer it together. Okay, at saka hindi pa ito tapos. Meron pa tayong mga laro within the game. At meron pa, nakikita ng aking mga mata. Pag nakita natin itong slide na to at merong picture, kailangan nating hulaan kung anong nasa loob ng magnifying glass. Ano kaya ito, Seth? Ano bang mga comments natin dyan sa Facebook? Meron bang naghuhula dyan? Meron ng hula na palaka ba daw? Mukha nga palaka. Pero hindi siya palaka. Actually, isa lang siyang talimusak o tambasakan or mud skipper in English. It's an amphibious fish. Ibig sabihin, pwede siya sa labas ng tubig. Oh, di ba? Ang amazing.
Ito naman, nakikita ng aking mga mata. Something brown, something hard. Seth, what do you think? Maraming nanguhula sa chat. Pero parang wala pang nakahula eh. Ito ay isang pawikan o sea turtle. At saka pag may makita kayong red raindrop shape na icon there, it means that this is the IUCN status of this species. For example, in this case, it's a green sea turtle and it's critically endangered. So this tells us the status of this animal in the wild. Alright? Sige. Naalala nyo, nandun tayo sa trail stations. We are actually going to the first one, which is for the beech forest and the mangrove forest. Itong mga ecosystems na to, Seth, ito yung first mong makikita pag dumating ka sa island. You know, if you arrive in a new island, this is the first set of ecosystems that will really capture your imagination. And for this trail station, our tour guide will be Carmela. She's a local who grew up in a fishing community. Carmela? Hi, Seth and Dave. Hi, everyone. Magandang umaga. Wow, mukhang ready na nga ang ating mga learners sa ating first ecosystem tour. Kung kaya, tara na. Ayan, so ngayon, naglalakad tayo sa loob ng beech forest. Ayan, nakikita nyo ba mga learners? Ang mga puno? Narinig nyo rin ba ang sounds ng mga ibon? Ayan, ang hangin. May naririnig din ba kayong sounds ng mga insekto? Ayan, so pagmasdan pa natin ang kung ano ba ang makikita at maririnig sa loob ng beech forest. Ayan, ang ganda ng mga dahon, di ba? Sa paglalakad natin, mas makilala pa natin ang beech forest. Ayan, so ito ang beech forest. It is a type of forest found above the high tide mark on sunny soil and may merge with upland ecosystem. Ang ibig sabihin, ito pala ang mga gubat na makikita natin or matatagpuan kung saan ang pinakamataas na maabot ng tubig dagat. At alam nyo rin ba na ang beech forest ay napakahalaga dahil matatagpuan din dito ang island flying foxes. Ngunit ayon daw sa IUCN, sila ay near threatened. At ang mga flying foxes ay napakahalaga dahil sila ay tumutulong sa pollination and seeds dispersals. Pagmasdan natin sila. Ayan, ilan ba ang nakikita nyo? Wow, ang dami! So ngayong umaga, ang mga flying foxes ay makikita natin sa mga sanga ng puno. At sa takip silim naman, sila ay lumilipad upang maghanap ng kanilang mga kain. Ayan. So ang ganda ng beech forest. Mula dito sa loob, pupuntahan naman natin or titingnan naman natin kung ano ba ang nasa labas ng beech forest. May nakikita akong salita sa ating trail. Naalala niyo ba, learners, kung anong gagawin sa mga salitang makikita natin sa trail? Tama, isulat natin sila. May mga ibon. Nakikilala niyo ba sila? Ibon na ito ay tinatawag na tabon birds or they are known as Philippine scrubfowl. May nakikita ulit akong salita sa ating trail. Mga learners, for sure, alam na ninyong gagawin. Alright, magwasid pa tayo. Ano kayang nakikita natin sa beach? Alam niyo ba na ang mga mother sea turtle ay bumabalik sa the same beach where she was born? Let's find out. Ano kaya ang mga mangyayari sa mga itlog nito? Tingnan natin. At pagkatapos, ang mother turtle ay bumabalik sa dagat. Ano kaya ang mangyayari sa naiwang itlog?
Ooh, ayan. So after at least 60 days pala or 2 buwan, the eggs will start to emerge or hatch. Ngayon naman mga learners, nandito na tayo sa ating ikalawang ecosystem. This is the mangrove forest. So it is characterized by a holophilic or salt-loving trees, shrubs, and other plants growing in brackish to saline tidal waters. Ibig sabihin, ito ay ang mga puno na nabubuhay or makikita natin sa mga lugar na kung saan naaabot or mayroong mga tubig dagat. Example ay ang cannonball mangrove or ang tinatawag natin locally na tabige. So, this mangrove is interesting. Bakit kaya? This mangrove is interesting dahil ang bunga nito ay pwede natin gawing puzzle. Oh, alam niyo ba yan? So, each seeds of this mangrove is unique. So, kada size nito ay unique na it makes it medyo challenging na i-puzzle. O, di ba? So, kayo ba? So, this mangrove is my favorite also. Kayo, ano ba yung favorite mangrove nyo? Huwag mahiya, i-chat nyo, i-share nyo sa amin. Tingnan naman natin, ano ba ang mga makikita natin sa mangrove? O, ayan. Let's check out this awesome little bioengineers playing crucial role in nutrient cycling, especially in mangrove and wetlands. Ayan, mangroves are also home to, wait, ano kaya yan? Are those, may mga fins akong nakikita. For sure, isda ito. May mga isda. Oh, shark. Shark ba yan? Ilan bang nakikita nyo? May isa na akong nakikita. Bilangin natin. 2. Oh, 3. 3? 4? Ang dami. Naku, parang hindi ko mabilang. Sana natulungan niya akong magbilang nun. Wow, sharks. O, diba? Ang roots ng mga mangrove pala ay tirahan din ng mga juvenile na reef sharks. At hindi lang reef sharks, ang mga maliliit din na mga isda. Ayan. Bye-bye, sharks! Ngayon naman, tatalakayin natin kung ano ba ang mga benefits or ang makukuha natin at tatalakayin natin kung bakit ba importante rin ang mga mangrove sa atin bilang mga tao. Yan. So how does the biodiversity help keep our climate stable? So diverse forest absorb and store more carbon. So mangroves have the ability to absorb up to 4 times more carbon dioxide by area than a plant terrestrial forest. Ang galing! Ibig sabihin pala, kapag napapanatili natin na ang mga bakawan at maparami natin sila, ibig sabihin sila ay makakatulong upang maging stable ang ating klima sa pamamagitan ng pag-absorb at pag-imbak ng carbon gases na siyang nagpapainit sa ating mundo. Yan. Pangalawa, ano kaya? Yan. So diverse coasts protect sea level rise, storm surges, and erosion. So mula sa mga ugat ng mangrove hanggang sa mga dahon nito, nakikita niyo na ba kung gaano kahalaga ng mga mangrove sa pagiging stable ng ating klima? So isa pa, alam niyo ba, na sa panahon noon ng bagyong Yolanda, may mga lugar o may mga communities na naprotektahan sa storm surge dahil sa tanim nilang mga mangrove. Ayan. So ngayon, learners, alam niyo na kung bakit mahalaga ang mga mangroves. So, tatapos muna ang ating tour sa ganitong ecosystem. So, sana ay may natutunan kayo at sana mag-enjoy pa kayo sa inyong next ecosystem tour. Salamat, Carmela. Thank you so much. Time naman ulit sa ating mensaheng ibubuo galing sa mga mysterious na salita kanina sa trail. So, naalala mo ba, Seth, yung mga lumabas sa mga views na yon? Ano kaya yung words na nakita natin? Meron akong naalala isang word, Dave. Dagat. That is actually the first one that was shown during Carmela's
segment. Actually, may mga tao na nagta-type sa chat na nakikita nila yung mga salita. So, ang sagot ng ating tatlong blanks sa segment na to ay mula gubat patungong dagat, magkaugnay ang lahat. Okay. Mamaya-maya, I'm sure, maintindihan natin to pag nabuo natin ang mensahe. Ang next station natin ay ang para sa seagrass beds and coral reefs. And sa ecosystem na ito, usually napupunta yung mahihilig sa underwater activities like snorkeling and scuba diving. Seth, sino yung meet natin sa trail station na to? Sasabihin ko sana, Dave, na isa na rin ako dyan na mahilig mag-snorkeling at mag-swimming. Pero itong kasama natin ngayon, si Erin, ganun din yan, katulad ko. So please meet Erin. She's a marine biologist who loves to explore and observe underwater wildlife. Erin, it's your turn. Hello! Thank you, Seth and Dave. Ready na ba kayo mag-swimming? Tara na! Magandang araw mga learners. Ako ay nagagalak na maging guide niyo ngayong araw sa aking paboritong ecosystem, ang seagrass beds at coral reef. Para ma-explore natin yung seagrass beds at coral reef, kailangan natin mag-snorkeling. Yung paboritong kong kasama mag-snorkeling ay si Kit. Kami ay isa sa mga mermaids ng Danjugan kasi ayaw na naming umalis sa tubig once naka-snorkel na kami. We can stay in the water for hours. But tandaan, safety first, importante may kasama ka mag-snorkel. Never go snorkeling alone. Before diving in, kilalanin muna natin yung equipment na gagamitin para sa snorkeling. Bakit ito tinatawag na snorkeling? Dahil sa equipment na ito, yung hinahawakan kong snorkel. This allows you to breathe air while swimming in the sea. Meaning, makakahinga ka sa ilalim ng tubig gamit nito. Kung first time ka or beginner ka pa lang, importante magsuot ng life vest. Tandaan, safety first. Bago nag-snorkeling, dapat nating siguraduhin na yung mask, snorkel at fins ay gumagana ng maayos at ikay komportable para ma-enjoy natin yung pag-i-snorkel. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumamit ng snorkel. Our snorkels are always clean and sanitized for your safety. Siguraduhin mabuti at maayos yung snorkeling gear before mag-snorkeling. Ready na ba kayo makita yung coral reefs at seagrass beds natin? Tara na! Mag-snorkeling na tayo! Yung una nating makikita is a vast of green underwater meadow na tinatawag nating seagrass beds. Sa maraming mga lugar, yung seagrass beds ay nasisira na dahil sa human activities. Pero dito sa Danjugan, pinoprotektahan namin ito para may maging healthy at makaprovide ng habitat, grounds, or nursery sa ating mga marine animals. Madami kang makikita na maliliit na isda na nagtatago from their predator sa seagrass canopy. Makakita din tayo dito ng rabbit fish or tinatawag nating danggit. Tayong mga Pinoy, we love to eat fish. Pero dito sa Danjugan, protektado sila, hindi sila pwedeng kunin o kainin, pero yung mga isda dito, pwedeng lumaki kasing laki ng plato mo. Alam mo ba that 50 to 80% of oxygen na napoproduce sa buong mundo ay galing sa dagat? Dito, pinapakita ng seagrass ecosystem kung paano gagawin ito. Nakikita mo ba yung bubbles? That is actual oxygen na nire-release ng seagrass. Nakakamangha makita ito, ano? Ito ay isa sa mga dahilan na dapat nating protektahan sila. They are vital para sa survival ng maraming species, including tayo. Familiar ba sa'yo ito? Another rare and strange-looking fish is the seahorse. Oo, isda siya. Kahit hindi siya mukhang isda. Ang seahorse ay mayroong special ability na mag-camouflage, kaya hirap nilang mahanap o makita. Ginagawa nila ito para magtago sa kanilang predators. Minsan, they look like algae at hindi sila gumagalaw. Pero if they do, they move very slowly. Tignan nyo, nakakahanga, no?
Tara na at i-explore na natin ang coral reef. Bago tayo pumunta sa coral reefs, tuturuan muna tayo ni Franz kung paano gumamit ng hand signal sa ilalim ng tubig. Ito ay down, ito ay okay, and ito ay up. Alam niyo ba na ang corals ay animals at hindi bato? Oo, buhay sila, and they grow and they also die. If you look closely sa corals, para silang maliliit na flowers which we call the coral polyps. And they build the reef structure na nakikita natin when snorkeling. With the help of zooxanthellae, sila ay nagbibigay ng magagandang kulay na nakikita natin. The reef is composed of thousands and hundreds of corals. Pag walang corals, wala ring reef. The coral reef is also called the Rainforest of the sea. At tirahan ito ng hundreds of thousands of marine species. In Danjugan, makakakita tayo ng giant clam. Kaya nilang lumaki over 3 feet wide. And minsan, absent ito sa other reefs dahil kinukuha yung meat nila at yung magandang shell nila. Sa Danjugan, marami kang makikita na large giant clams. They are actually breeding. Tingnan nyo ang video na ito. Nakikita mo ba yung clam na nag-release ng white cloud? Tinatawag itong spawning. These clams are releasing their eggs in the water so that napadami yung clams at mag-spread around the reef and even the neighboring reefs. The best thing about protecting the coral reef is that dumadami yung isda. Ito yung reward ng isang marine protected area nabibigay sa mga tao. Yung isda sa loob ng marine protected area ay makakagrow and multiply, and they will spill out to the other reefs where they can be caught for food. Remember, tayo mga Pinoy, nagdedepend tayo 80% of our protein from the sea. So pagprotekta ng ecosystem is not for only to survive, but for it to grow, multiply, and be able to provide for human needs as well. Ang dami mga isda, ano? This is a Triton trumpet shell. This large marine snail is very important. Yung Triton trumpet shell ay pambihira ng makita ngayon sa ating kadagatan dahil hina-harvest sila sa kanilang magandang shell. Yung Triton trumpet shell is the predator of the crown of thorns, the starfish. Isang starfish na kumakain ng corals, kaya destructive sila. The Triton trumpet shell helps keep their populations low. Ito yung pinaka-paborito ko, sea turtles. Yung beaches ng Danjugan ay nesting grounds ng sea turtles at madalas silang makikita sa reefs ng Danjugan. This is a green sea turtle and considered as critically endangered species. Ibig sabihin, konti na lang sila at kailangan nating tuntunan pansin ang kanilang species at pagprotekta sa kanila. Ang ganda niyan, no? Goodbye, turtle! Another visitor to the Danjugan reefs is the eagle ray. Madalas namin silang makikita foraging for their food in the sand. Kung makikita nyo, they have a very long tail. Para makita yung eagle ray, you have to be very quiet when snorkeling or diving. Kasi pag nakita ka nila, they swim very fast. Ang ganda ng spots ng eagle ray. Can you count that? Bakit essential yung diversity sa ating survival? The more diverse the ecosystem, the more resilient it is and stronger it is. There are less die-offs in a diverse ecosystem during human or natural disturbances. And we know, we humans, nagdedepend tayo sa ocean for food security, economy, and livelihood.
Kung mamamatay yung ecosystem, we will all be affected. I hope nag-enjoy kayo sa ating virtual tour sa seagrass beds and coral reefs of Danjugan. We hope that one day makakabisita kayo dito sa amin at makikita nyo ito up close and personal. Thank you and have a great day, learners! Salamat, Erin! Pabalik na tayo sa ating mensaheng kailangang buuhin. Naalala niyo ba yung dalawang salitang lumabas kanina sa ating snorkeling experience? Ito'y nabubuhay dahil sa samot-saring buhay. Ang saya! Malapit na tayong matapos, Seth. Malapit na nating mapuno itong mensahe. Basahin natin, Dave, yung nakalagay so far. Okay, mula gubat patungong dagat, magkaugnay ang lahat. Tayo'y nabubuhay dahil sa samot-saring buhay. Alam mo, yung word na samot-saring buhay, yung salitang samot-saring buhay, tinatanong natin to kung anong ibig sabihin. This is the Filipino word for biodiversity. So we live because of biodiversity. We're able to enjoy life because of the variety of life around us. O, di ba, Seth? You know that for sure. Well, actually, hindi ko alam na yung samot-saring buhay ay biodiversity pala. Pero ngayon, alam ko na. Okay, ito naman ngayon. Nakikita ng aking mga mata. Lumulutang sa tubig, dagat. What is it that you see in the magnifying glass? Anyone sa Facebook comments, let us know. Ano kaya ito? Almost transparent, floating, it's thin, it's lightweight. Seth, what do you think that is? Madaming hula dito, Dave. Jellyfish, plastic ulit. Jellyfish and plastic. It is plastic. Tama kayo. Okay, merong jellyfish sa picture, pero yung talagang gusto nating i-focus dyan ay yung plastic. Saan kaya galing to? Galing kaya to sa mga bisita sa Danjugan? Konting-konti lang yung bisita sa Danjugan at saka they are very responsible. So, bakit meron pa rin plastic na napupunta sa seagrass bed at saka sa coral reef nito? Sabi ni Ready Kid, sasamahan niya daw tayo kasi ang tanong niya, totoo bang pwedeng nanggaling pa sa bundok ang plastic? Tara, samahan natin siya at tingnan natin paano. Ang next nating trail station, Seth, ay ang rainforests and rivers. Yung kabundukan at saka yung mga ilog. Interesting. Paano kaya nanggaling doon ang plastic? Anyway, itong rainforests and rivers ay isa ding napakagandang mga ecosystems. And para dito, sa trail station na to, mamimit natin itong napakaganda din
na si Kim, isang biologist who enjoys exploring the nooks and crannies of natural spaces. Hello Kim! How are you doing? Nasa mundo ka ba ngayon? Lilipad na kami ni Ready Kid at pupuntahan ka namin dyan. Thank you, Seth and Dim! Hello, learners! Ako si Kim at ako makakasama niyo sa pag-explore ng ating mga kagubatan at mga ilog. You ready? Let's go! Sa ating paglalakbay, makakasalubong natin ang iba't ibang mga hayop na namamahay sa ating kagubatan at mga ilog. We've learned that some of these animals are not as common as they were before or a few decades ago. Malalaman din natin paano ang samot-saring buhay nakakatulong sa pag-stabilize ng ating klima. Excited na ba kayo? At finally, nandito na tayo sa ating mga rainforest that usually occurs in regions. Ibig sabihin, makikita natin ito sa mga lugar kung saan madalas ang pagulan taon-taon at may mainit na klima kagaya natin dito sa Pilipinas. Nakikita niyo ba na ang mga makakapal at mayayabong na mga puno na makikita natin sa forest ay napaka-importante sa ating biodiversity or sa ating samot-saring buhay na tumutulong sa pag-suporta ng iba't ibang klaseng animals bilang mga tahanan nito. Nakikita niyo ba ang mga makakapal at mayayabong na mga puno kagaya ng ating flagship species na almasiga or Manila copal? Ito ay endemic sa Pilipinas. Ang ibig sabihin ng endemic, dito lamang natin makikita ito sa ating bansa at wala na sa buong mundo. Ang special, no? Subalit, ang punong ito ay actually vulnerable na ayon sa IUCN. Ibig sabihin, or in simple terms, patuloy na umuonti ang populasyon nila sa wild. It's very important that we put focus on trees like the Manila copal or almasiga and what caused them to be few in our forests. And then, learners, before we explore more of our forests and rivers, may challenge ako sa inyo. Kaya niyo bang hanapin ang mga Visayan hornbills at bilangin kung ilan silang lahat? Sige nga, I'll help you count. So that's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay, so merong 14 na Visayan hornbills ang makikita sa punong ito. Diba ang amazing? Subalit, alam nyo ba na mga wildlife encounters na kagaya nito ay very special and rare? It's because napakakonti ng ating mga hornbills sa wild dulot ng pagkasira at pagkaubos ng mga lowland forest na siyang tahanan nila. Isa pang dahilan ng pagkawala nila ay yung pag-hunting or pag-hunt or pag-poach sa kanila ng mga tao dahil nga konti na lang sila. That means nagiging target sila ng mga illegal wildlife trade. Mabuti na lang meron tayong mga batas dito sa Pilipinas na nagbabawal sa pagkuha, pagbili, at pagdago ng mga ibon kagaya ng hornbills at marami pang endemic species or endemic birds dito sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang mga kagubatan o mga tropical rainforest ay tinatawag na lungs of the planet? Ang mga puno ay mahalaga sa pagbibigay ng oxygen at pag-absorb ng carbon sa ating atmosphere. Ang mga ugat o roots ng mga puno ay tumutulong sa pag-prevent ng soil erosion na mahalaga sa pag-maintain ng water quality sa ating mga ilog. Trees and other vegetation improve water quality by reducing soil erosion, as I mentioned, and filtering out sediments and chemical pollutants. At higit sa lahat, nagsisilbing tahanan ng iba't ibang klaseng hayop ang ating mga kagubatan. Ito din ay mapagkukunan ng pagkain at nagiging source ng mga materials na napakahalaga sa ating mga tao. Hindi pa tapos, samahan niyo muna ako sa paglakbay ng ating mga kagubatan. At baka may ma-encounter nga tayo ng mga cool finds along the way. Nakikita niyo ba ang nakikita ko? Ayan isulat niyo dali. Nice! So, ilang words na lang yung kulang para makumpleto ninyo ang mensahe sa trip na ito. 2 more? Kaya let's go! Uy, sige pa. Uy, ano yan? Ang cool ng mohawk nila. Sila naman ang mga Visayan warty pig. Ang haircut na mohawk style ay madalas na nakikita sa mga lalaki na warty pigs na nagsisilbing pang-akit sa mga babaeng warty pig. Kagaya ng mga
hornbills na nakita natin kanina, sila din ay kaunti na lang sa wild dahil sa pagkawala din ng kanilang mga tahanan. Ang mga hayop katulad ng mga warty pig at hornbills ay critical sa pagkilala ng status ng ating mga forests. Nagsisilbi itong wake-up call sa atin na dapat pangalagaan natin ang ating kagubatan dahil hindi lang home ng mga very important na mga hayop ang gubat, kundi source ito ng buhay para sa atin din mga tao. Ang susunod nating ecosystem ay mayroong close connection sa ating kagubatan at sa mga ecosystems na napuntahan natin sa Danjugan kanina, kagaya ng mga mangroves and beach forest, seagrass beds, and coral reefs. Let's go! Alamin natin kung paano. Ang ganda! Parang gusto kong maligo sa ating next ecosystem. Ang mga rivers o ilog ay yamang tubig kung saan dinadaluyan ito ng tubig, usually fresh water, patungo sa isa pang yamang tubig kagaya ng ating mga dagat. Actually, madalas na nag-end up ang tubig na dumadaloy sa ilog patungong dagat. Madalas din itong napupuntahan ng mga tao, especially ngayon na maraming access ang mga tao sa ilog. Kaya naman kung ano ang mga naiiwan ng mga tao sa ilog ay siyang pumupunta sa ating mga dagat kagaya ng plastics. So that means na napupunta talaga at nakikita talaga yung mga plastic kahit sa ang ecosystem, even dito sa mga forest na nasa matataas na elevation na makikita. Ang mga ilog ay nagsisilbing tahanan din ng mga hayop katulad ng Philippine sailfin lizard o ibid. As excellent swimmers, they are really suited in lowland rivers. Subalit sila din ay kaunti na lamang sa wild dahil sa patuloy na pagkasira ng kanilang tahanan, paghahunt sa kanila para sa kanilang meat, at pagpatuloy na poach sa kanila for trade. Ang tubig na dumadaloy sa ating mga ilog ay may dalang mga organismo at mga nutrients na mahalaga sa pagpapatuloy ng buhay sa maraming lugar na dinadaanan nito. Napakalaga pala ng ating mga ilog. If it's important to the survival of many organisms in the world, including us humans, that means it is crucial ito sa ating plank. Ayun, oops, parang meron akong nakikitang salita. Ayun, may blank. Okay, so dali isulat niyo muna bago niyo makalimutan. One more word, tapos makukumpleto na ninyo ang ating mensahe para sa field trip na ito. Okay? And, uy, ano yan? Ang tingkad ng color blue at yellow ng ibong ito. It's the southern indigo-banded kingfisher. It's on top of a rock in a river, and it's one of the most famous and known birds na makikita natin sa mga ilog, mga kingfishers. So, they are called kingfishers kasi magaling silang kumuha ng isda sa mga ilog or sa mga water bodies. Masyadong obvious naman ang pangalan nila, no, sa kanilang property or ginagawa bilang mga ibon. Okay, ang ganda, no? Ang mga ilog ay may kanya-kanyang lapad, laki at lalim. Mahalaga ang mga ito sa pagkontrol ng bilis ng daloy ng tubig na pumupunta sa ibang water bodies o pumupunta sa mga low areas patungong wetlands at patungo sa ating mga rivers. So, ang mga puno at vegetation sa kagubatan ay nagsisilbing filter sa tubig na dumadaloy sa mga ilog papuntang wetland kung saan mas mataas or mas nasasala ang mga tubig bago pumunta sa dagat. Today, 1/3 of the world's food is actually dependent on the rivers because of mga fisheries or mga isda na nakukuha sa ating rivers at sa pagtulong nito sa pag-control ng mga flood. And the fourth biodiversity function or ang paano ba nakakatulong ang mga rivers at ang ating mga kagubatan sa pag-stabilize ng ating climate is that it provides water security, flood, and landslide mitigation. So, ang mga watersheds na kinabibilangan ng mga forest at ilog ay mahalaga sa pag-secure ng fresh water at pag-control ng baha at mga landslides na na-experience natin ngayon. Kaya na-experience natin ang matinding pagbaha at landslide ay dahil nasisira din ng ating forest. Kaya napaka-importante na proteksyonan natin ito at bigyang kahalagahan. Salamat, Kim! Balik na naman tayo sa mensaheng ating binubuo. Naalala niyo ba or nasulat niyo ba ang mga salitang nakita niyo
habang si Kim ay pinapakita sa atin ng kagandahan ng rainforest and rivers. Seth, ikaw, nagsulat ka ba? Nakita mo ba yung mga salita doon? Share naman sa mga... Hulaan ko yung unang day, yung una na blank dyan, Dave. Buhay yata yan. Tama ba? Okay. Actually, you are right. Ang mga salitang hinahanap natin, ang buhay natin at kinabukasan. Dito rin blank. Ano kaya yung last word natin? Okay, so patuloy na tayo sa ating tour at medyo malapit na tayo sa dulo, pero laro na naman tayo ulit nang nakikita ng aking mga mata at saka nadidinig ng aking mga tenga. Okay, Alam na obvious alam naman nila, siguro. Dave. Daming nakasagot ng tama. Ito ay ang gecko. Alam mo ba, Seth, ang maraming tao natatakot sa gecko. But we also know that these geckos are also important to the ecosystem, even inside your house. They eat the insects that you don't like, and they maintain the balance within your, your household ecosystem. Ika nga. Okay, another nakikita ng aking mga mata. May pula at saka may naririnig akong sound. Yun ata yung yung boses ng ibong ito. Alam ko, sigurado ako si Kim, alam niya kung anong hayop to. May mga sumasagot Ibon daw. Oo, ibon. Pero hindi nila alam kung anong klaseng ibon. So, ang ibon nito ay isang endemic sa Negros Panay Faunal Region. Ang tinatawag nating Negros Bleeding Heart Dove. Isa din itong critically endangered species at atin tong inaalagaan sa mga captive breeding centers kasi napakakonti na lang nila sa wild, Seth. Sa rainforest sila usually makikita. Pero since they have this red line or target in their chest, they are very visible to hunters. At saka, at alam ko, sila ay nasa shock. Kung nasa shock sila, pwede silang mamatay. I mean, nakakalungkot, syempre. Pero ang cute din nila, no? Kaya kailangan natin itong pangalagaan at we need to conserve this species of the Negros Bleeding Heart Dove. So sa Negros lang sila, Dave? Sa Negros lang sila nahahanap? Yes, sa Negros lang sila makikita. Okay, and speaking of our trip again to Negros in Danjugan Island, we will be now going into the 4th trail station of our virtual Ridge-to-Reef Field Trip. Ito yung tinatawag nating coastal wetlands. Ang mga ilog ay dadaloy patungong dagat. All rivers lead to the sea. This is the story of coastal wetlands, and this is why we're doing this Ridge-to-Reef Field Trip. Galing sa bundok kanina, alam natin kung paano maapektuhan yung nasa baba. Yung nasa baba ay yung coastal wetlands ay hindi lang puno ng mangroves katulad na nakikita nyo ngayon, kundi ito'y isang napaka-importanteng habitat. Maraming ibon, pero syempre marami ding tao. Ito nakikita niyong video ay isang napaka-importanteng coastal wetlands ng Negros. So we will be meeting somebody very important, Seth, for Coastal Wetlands Tour. And this is actually
You! Bakit ikaw? So, sinasamahan mo lang kami from the beginning of this field trip to Danjugan and all the way here. But you are the best person to talk to about coastal wetlands because this is really the convergence of communities that are dependent on the ecosystems around them. You cannot see it anywhere else, if you ask me, na talagang directly dependent yung mga tao sa paligid nila. No other place than the coasts. This is where the oceans and the land meets. And Seth, you are a community development and gender specialist who loves working with communities and believes in the important roles of women and men in conservation. Seth, tell us more about coastal wetlands. Salamat, Dave. So, ako na nga, no? Ang magtutour sa part na ito. So, nagsimula tayo sa dagat at pumunta tayo sa gubat, sa bundok, at sinunod natin yung ilog pabalik sa dagat. Kaya ngayon, katulad ng sinabi ni Dave, nasa coastal wetlands ecosystem na tayo. Ang coastal ecosystem ay parehong tubig sariwa at tubig alat, kung saan ang ilog at ang dagat ay nagtatagpo. At isa sa mga flagship species dito ay ang Philippine duck. Ang cute! Ang coastal ecosystem ay mahalaga, katulad ng sabi ni Dave, sa mga komunidad na nakatira dito. O yan. Nakikita nyo ba ang ginagawa nila? Ang tawag dito ay gleaning sa English, o kaya panininhi sa Tagalog, o sa Bisaya naman ay panginhas. Uy, mukhang may word clue ulit, oh. Nakikita niyo yung binoculars? Oh, pakinote na lang, ha? Sige. Ang gleaning ay isang traditional fishing practice. Ang ibig sabihin nito ay dati na siyang ginagawa ng ating mga ninuno. Madalas, ang gamit dito ay ang kamay lang o kaya pwede rin maliliit na net o basket at ginagawa ito habang low tide o habang mababa ang tubig o mababaw ang tubig. Ito ay pwedeng gawin ng babae, ng lalaki at minsan kahit yung mga bata ay tumutulong din dito. Ito ang ilan sa mga shellfish na pwedeng makuha sa gleaning. Ito ay kinakain o kaya binibenta ng mga fisher folk natin. So, halimbawa, meron silang green shell or Asian green mussel. Ito yung tinatawag na tahong. Yung litob naman or blood cockle, nakukuha din yan sa gleaning. At meron din nylon shell or short neck clam. So, Dave, yan yung ating coastal ecosystem. O ano, handa na ba't natin tapusin yung ating puzzle dito? Naalala niyo ba ang pinakahuling salita na nakita natin doon sa part na nagsasalita si Seth or pinag-uusapan natin yung gleaning or panghinas sa tawag namin dito sa Visayas? Ang salitang yon ay napaka-importante sa ating field trip. At ang salitang yon ay, alam ko, iba sa inyo, tinatype na dyan sa Facebook comments at nakasulat din sa inyong mga notebook, ang salitang nakasalalay. Bubuin natin ulit mula gubat patungong dagat. Magkaugnay ang lahat. Tayo'y nabubuhay dahil sa samot-saring buhay. Ang buhay natin at kinabukasan dito rin nakasalalay. Ang ganda ng ating mensahe, Seth. Pero meron tayong quest, di ba? Meron tayong gustong sagutin, which is, how does biodiversity help keep our climate stable? Naalala mo ba, Seth? At pwede mo ba kaming i-remind kung ano yung mga na-learn natin today sa ating mga trail stations? Yes, syempre. Sige. Balikan natin yung natutunan natin tungkol sa biodiversity or samot-saring buhay.
Ang sabi ni Carmela, Erin at ni Kim kanina, mahalaga ang biodiversity sa pag-absorb ng carbon gases na nagpapainit sa ating mundo. Ang pag-imbak ng carbon ay nagagawa ng beach forest, mangrove, seagrass, at rainforest ecosystems. Kaya dapat magtanim pa tayo ng mga puno sa bundok o kaya sa tabing dagat at dapat alagaan din natin ang mga seagrass beds. Ang beach forest, mangroves, coral reef at coastal wetlands ay magkaugnay. Nakita din natin kanina paano ito nagbibigay ng kanlungan o proteksyon sa mga marine animals katulad ng mga isda, mga ibon, sharks, turtles, at iba pa. Nagbibigay protection din ito sa banta ng sea level rise, storm surges, and erosion. At natutunan din natin na ang biodiversity ay importante sa ating araw-araw na pamumuhay. Isipin nyo, kung ang bawat komunidad ay may sapat, masustansya, at malinis na pagkain at tubig, hindi na kailangan na manggaling pa ito sa malalayong lugar, di ba? Kasi alam din natin na ang pag-transport or ang pagdala ng mga pagkain at tubig ay gumagamit din ng fossil fuels or crudo na sanhi din ito ng increased carbon emissions at pagbabago ng ating klima. Salamat, Seth, at na-remind mo kami kung ano yung importansya ng biodiversity sa ating klima. Pero ang tanong ko din, paano tayo makakatulong sa samot-saring buhay? How can we help biodiversity on everything that we do in every day of our lives? Nakikita nyo sa picture ay, coastal cleanups, palagi na itong ginagawa. Pero this is part of a bigger responsibility for our environment. Plastic, for example, can kill wildlife, but at the same time, if those wildlife are affected, our food security is also threatened. So, in the end, hindi lang para sa atin ng mundo, syempre, pero kung hindi natin ito pangangalagaan, hindi rin tayo makakasurvive. We will not be able to survive the different crises that we're facing, like the climate change, yung global warming, sea level rise. So, salamat, Seth, sa pagpaalala sa amin. And for our farewell, tapos na yung ating field trip. Meron pa tayong last na pahirit. Ito ay isang music video na binuo sa Danjugan Island kasama yung mga volunteers natin from all over the world, especially from Sweden and also from here in the Philippines. And then the amazing kids and high school students of Bulata National High School and Barangay Bulata, across Danjugan Island in Negros, Cauayan, Municipality of Cauayan. Okay, handa na ba tayo dyan sa music video? Here's The Eyes of Future Generations Are on Us.
yes, we're creating a whole. From the trash in our oceans to the smoke up above, we only got one home, we gotta spread the love. It is our duty and our right to take care of our Mother Earth. No money in the world can buy how much she's worth. Can you hear her screaming through the mountaintops and across the sea? There's no one else to blame except for you and for me. There's a hope to save the planet, take it one day at a time. A small act of consciousness can affect us for a lifetime. It's up to us to start the change, we have to learn and give and trust, cause the eyes of all future generations are on us. And there you have it. That was our virtual Ridge-to-Reef Field Trip. Salamat sa pagsama sa amin. Thank you so much. Ito ay isang beautiful sunset from Danjugan Island. Seth, ikaw yung nagdala sa mga bisita. Anong masasabi mo? Ang masasabi ko ay napakabonggang sunset yan at I'm so happy na yan ang end ng ating field trip ngayon. Thank you so much, everyone. Thank you, Department of Education. This is, again, Dave from the Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation and Danjugan Island in Negros, Philippines. Salamat! Thank you, everyone! Salamat! Stay safe! We would be happy to answer any of your questions about this virtual Ridge-to-Reef field trip. In the meantime, check out these videos of our face-to-face environmental education programs that we hope to resume next year. Ngayon ay natutunan ko na kung paano ka mahalin, na hindi na kita tatapunan ng basura, hindi na ako huhuli ng mga hayop at hindi ko na puputulin ang mga puno. Pinapangako ko sa iyo hanggang sa aking pagtanda at sana kapatawad din ako. Since 2011, the Danjugan Island Education Program has been addressing the need for environmental education in the Philippines. In Nature's Perfect Classroom, which is Danjugan Island,
students, teachers, government employees, or simply people who wish to advance their knowledge about conservation are immersed in a marine and wildlife camp that not only educates with books and lectures, but with experiential learning as well. Our camps not only empower citizens with environmental knowledge, we aid members of the local government units to implement marine protected areas and waste management in their communities. We work with private corporations to educate their workforce and train the trainers. After more than 25 years of conservation work, we've come to realize that our conservation program needs the long-term route, that is the education of the youth. Sinugid bala ang mga lawbreakers sa Danjugan, ang mga komunidad man lang sa palibot sini, they always think that Danjugan is not for them. They think Danjugan is there for other people. We cannot protect what we do not understand. So, in a way, environmental education explains to us or introduces to us the biology and the science of life and how to take care of life. Kay siguro kung wala ina diri na butang ang MPA, siguro pag gusto naman ang community sang ilang panguha sang isda. So because of this project nga may MPA or Marine Protected Area, damo ang mga isda nga at least hindi lang diri para sa Danjugan Island, hindi lang sa mga tourist, kundi para man sa community o barangay Bulata. Each year, we educate over 200 elementary and high school students, numerous teachers, and local government officials. But we know we could do more. With your help and support, we can expand our reach to more public schools throughout the country. We can work on acquiring more marine protected areas in the region. We can build sustainable livelihood facilities in local fishing communities. With your help, we can build a brighter future for our countrymen and for our local wildlife. Together, we can empower today's youth to be tomorrow's conservationists. The need for conservation is yesterday and now. DEP puts value into their system, and we hope that when they become decision makers during their time, we hope that DEP had influence or DEP had remain in their heart. Once empowered ang tao, naintindihan niya kung anong kaimportante ang inaangabutang para sa kabuhi niya. Tendencies are, hindi sila mangin stakeholder lang sa programa, kundi mangin partakers of the program. So what we understand, we learn to love, and what we love, we need to protect. Parang maski one step at a time, makabuli kita to our Mother Earth. The Marine and Wildlife Camp is really about connecting with nature, seeing wildlife in their natural habitats. That's our educational philosophy. The ecosystems in Danjugan, the mangrove forests, the seagrass beds, the coral reefs, present an opportunity for students to learn about each of these ecosystems and how they're connected to each other. You get to experience the whole thing in Danjugan. Camp pushes you outside your comfort zone. Learning outdoors is a really great technique. Earth science, for the kids who's watching this, it'll make it a lot more interesting. Not only in the tropics are coral. Camp has definitely changed me. I'm not as scared as I was, and I met a lot of people. Our slogan in camp is inspiring today's youth to be tomorrow's conservationists. You're committed, you won't give up. You will protect these animals as if it's your own. Now we think that we are inspiring today's youth
to be today's conservationists. Let's get a bit more scientific. What is a greenhouse gas? Conservation is the protection of the environment. These guys are people that I'm never gonna forget when I grow up. These are the people that I shared my first experience in Danjugan with. That was amazing, no? Sabi ni Princess Balaan sa comment section na nakakamiss ang marine and wildlife camps, no? Iba talaga pag nakikita mo mismo ang ganda ng ating kalikasan. Sabi nga nila, matututunan mo lang mahalin ng isang bagay kapag kilala mo na ito. There's so much to discover and learn about nature every day. Hopefully, habang mas madami tayong natututunan, ay lalong lumalakas ang ating adhikain na protektahan at ipaglaban ang ating kalikasan. Thank you to all our speakers for gracing us in this event and giving your time and effort to make this conference possible. Thank you so much, Undersecretary Alain Dalby Pascua and Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation. Thank you to all the viewers for staying tuned today. And for those who joined us today, please answer the competition and evaluation form at the link on the screen. You may also scan the QR code on the screen. Please make sure to submit your correct name and email address since the certificate of participation will be sent to your email. This certificate will be released on or before the 3rd week of December. This is just the start of our exciting week. Later, at 2 in the afternoon, we will have an online talk show called The Youth Can, wherein children interview experts in partnership with the Save the Children Philippines. And by 5 p.m., we encourage everyone to listen to the radio magazine shows developed by the Green Beat Initiative, an environmental journalism training for school paper advisors and campus journalists, or TGBI participants, in partnership with Association of Young Environmental Journalists, or IEJ, and World Vision Development Foundation Incorporated. It will be immediately followed by our Kalikhasan, Likha at Lakas ng Kabataan para sa Bayan, a theater production and climate action online training for the high school students presentation called #Generation Hero, online show in partnership with Comunidad X, RKX, and Save the Children Philippines, or SCP. Next week on November 21, Sunday, 9 in the morning, our topic will be Interfaith Stewardship Dialogue in partnership with Living Laudato Si Philippines. On November 22, Monday, 9 a.m., we will hold the Let the Earth Be Heard online completion ceremony for the Green Beat Initiative by IAJ and WBDFI. In the afternoon at 4 p.m., we will have our Kalikhasan online completion ceremony by KX and SCP. On November 24, Wednesday, we will hold the Teachers as Stewards for Climate Action Forum with Worldwide Fund for Nature and Young Southeast Asian Leaders Initiative. In the afternoon, SIGA or School in a Garden, Revitalizing the Native Trees Forum with Bureau of Learner Support Services, Youth Formation Division. Lastly, on November 25, Thursday, we will have our closing ceremony and present Stories for a Better Normal episode 72 in partnership with Climate Change Commission and Office of the Deputy Speaker, Legarda. We will also show the Climate Change Adaptation and Mitigation Research Hour with SCP.
All our activities are provided with Filipino Sign Language interpretation. Please follow the DepEd Facebook page for the schedule of our series of events. The 5th National Climate Change Conference is brought to you by the Department of Education through the Disaster Risk Reduction and Management Service. Once again, thank you for joining in our conference. I'm Nadine B. Garcia. And I'm Renzel Rarang signing off. Thank you. Thank you.